Alright, na si Richard guys. Hello Richard, the challenge di ka Richard. Dalagang Pilipina. Kita ka na? Richard dalag. Wapo. O makita mo ng motora guys. Tawag ako. Kanang naay tatak dudong TV. Choy, napuin. Ipahunong me. Ipahunong me kay nangutanag na po kuno tay link. Link sa Pilasan. Nana ah. Hindi na nandito na ako. Na pangayo lang mo ano yung kaning naong nga. Richard. Naaman ni sa ritid ke? Wala, dalagang Pilipina challenge. Sige. Sa dire pasuhuy sa mga dire gamay guys, pinapawisan na kami ng maraming singot. Sad. Kato gandang Pilipina. Sa gandang Pilipina.